Lord, tamuan po. Panem de cielo prestis tiis. Omne delectamentum sincera bentem. Oremus. Deis que nobis sub sacramentum mirabili passionis tuae memoriam redi Christi. Tribue quaesimus. Et nos copris sanguinis tui sacra diesteria venerali. Ut redemptionis tui fructum in nobis judeter sentiamus. Qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Mipuria in Diyos, Mipuria in Diyos. mipuri in kasantu-santusan ng lagyo, Mipuria in kasantusantusan ng lagyo. mipuri Yesu Kristo, Diyos, sampung taong tutu, Mipuria Yesu Kristo, Diyos ang pong taong tuto. mipuri in lagyo ng Jesus, Mipuria in lagyo ng Yesus. mipuri in puso ng kakamal-kamalan, Mipuria in puso ng kabanal-banalan. mipuri Jesus king Santisimo, sakramento ng altar, Mipuria Yesu Kristo, king Santisimo Sacramento ng altar. mipuri in Banal Espiritu in Paraklito, Mipuria Espiritu in Paraklito. mipuri in emo nanong degula na induning Diyos, i Mariang kasantu-santusan, Mipuria mo na nung degula na Hindu ng Diyos, si Maria ang kasantusantusan. mipuring banal at emimusingan ng pangakagli, Mipuring mapalad at emimusinga ng pakagli. mipuriya ing maligayang pangauri na banwa, kaladwa at katawan. Mipuring pagdalanaban mo kaladuan katawan. Mipuring lagyo ng Maria, Birhen ampong Indo. Mipuring lagyo ng Maria, Birhen ang pong Hindu. Mipuri San Jose, ing kabagas-bagasan ng esposo. Mipuri San Jose, kalinis-linisan ng esposo. Mipuri ang Diyos, karing kayang anghel ampong banal. Mipuring Diyos, karing kayang Angeles, ang pong santo. O sa... Sacramentum mal amal, mitbukang ligaya, sablang murit pasalamat, ibigay sa
Kapag nasan kaniting misa, pakiabetala po ding makatuking intentions. In kapasalamatan na po, de Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, May Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, ding apostolado ning panalangin. Kapasalamatan na naman ding magmasusi king adodang kay Baitan, the Reverend Father Chodulo Franco, Reverend Father Gabriel Torres, Among Ed Pandilio. Antimurin, para king kapag masasyan yung kayang anibersaryo king kayang pang-ordain, Reverend Father Jesus Salvador. Special intention, Hutching family, Amelia, Julie, Chloe, and Jude, Micaela Antoinette Cruz, Deeds, Anita David, and family, Reverend Father Raymond Reyes, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Highline Builders, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan dari, Felipe at Corazon Pajardo, Elmiro Quillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Marucut, Carmelo Fajardo, Father Rolando Lopez, Jeronimo Lazaro Jr., Alaysa Rentulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo De Irit, Monica De Leon, Charito Obsequio, Mark Antonio, Espirijon Kayanan, Rosel Montemayor, Virgie Sumawang, Belia Trinidad, Joy Manalo. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Nicolasa, Roberto, Juan, Aurora, Anasita, Jerry, Magno, Cleotilde, Don, Nelson, Mila, Josepina, Antonio, Nicolas, Isidro, Purita, Franklin, Nelson, at ding baldang kaladwa king purgatorio. Anayan tayo inginu, ingal doon na malapit lang. Anayan tayo inginu, puso tamo isadya na lang. Anayan tayo inginu, puso tamo ibuklat na lang. Isadyaing dalaning Ginu, ting bundok ipatag na lang. Daratang iyong tala pagligtas, king taong king salang ibaba. Anayan tayo ing Ginu, ingal doon na malapit lang. Panayan tayo inginu, puso tamo isadya na lang. Panayan tayo inginu, puso tamo ibuklat na lang. Panayan tayo inginu, puso tamo ibuklat na lang. Kilagin ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang ginuman natin kaya kayo, maya payaba kaya kayo po, at
Ini naman po yung mumunang Biyernes, yung bayong bulan, yung December, yung last Friday, first Friday na ning 2024. Bangka nita, bebetay matampang nga pagmasusyan, aminan talapat sisyan, ding kasalanan tamo, at manyan pantad at pakalulu, kingapong Ginoo. Mituburan ka, ban pakayapan ding sisisi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Dinatang ka, banausan ding makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Mahniga po ka para kay kami, dani ng wanan ning ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ang Diyos, may ipaitutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Ikabos mo kaya sana, karing kekeng kasalanan o Diyos sa ginumi, nalaman mo kaya't kambilan, karing sablang panganib, at yatad mo kami, king kaligtasan. Itinganadon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ni Propeta Isayas. Antimoy sa sabyaning kasebyan, elumwot, maging marangleya ing makapal akakewan, at ing marangle, maging kakewan niya. Potang datang ing aldo ito, damdaman dering maklak ing librong mababasa, at dimbulag ang mabibiyeking karalumduman, mibuklat lamata at manakit la. Ding pakakalulu at ding taong maluka, pasibayo ang akit intulang pagkalog ng Ginoo, ing banala Diyos ng Israel. Yana ita ing kawakasan daring manalipit karing aliwa, at ikikilala king Diyos. Malipulyo ing ninong mang makasalanan. Lipulano ng Diyos detang manirang dangalan karing aliwa. Detang sasabad king pangaparusan daring kriminal. At detang mamingawang salita, banding taong ating katuliran, elamirinan hustisya. Inyangeni, ing Ginoo, ing Diyos ning Israel amikligtas kang Abraham, king kayang kaligaligan, sa sabyana. O balen ko, enako mibili po king kamarinayan, at ding lupayo, eno mga lare king dini. Potang akit yunoring anak ka ipagkalug ko kaya kayo. Kani tayo kilalanan, king ako imbanala Diyos ng Israel. Galangan niyo ko at dukwan. Mabiyasa lang talastas ding taong mangmang, at ding parading tututul, king panga turuanan da. Ing amano ning Ginoo. Ing Ginoo ing kakong sulu at kaligtasan. Ginuya ka sa sulong at kaligtasan. Ing Ginoo ing kakong sulu at kaligtasan. Nino mo ing kakong pitakutan. King panganib ing Ginoo ingata nako. Nino mo ing pitakutan ko. Metong mong bagay ing adwan ko king Ginoo, at metong mo ing kanakong kapagnasan. King templo na sa karin kumanuknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalan ing kayang kayapan, at kamtan kayang kausukan. Ginoo ka kung sulo at kaligtasan. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kayapanan ng Ginoo,
keting labwad da rin tao. Manalig ka king Ginoo, emo painan ilumo, at eka tatakot. Wa, manalig ka king Ginoo. Iniluyang ka kung sulu at kaligtasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Busta niyong mitugtog anting uran ing katuliran, at nibuklat ing gabun, ban pasibutan ing kaligtasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginoo manatili ake kayo, pamamasa king maya pabalita pangkang San Mateo. Ligaya keko, Ginoo. King panahon na ito, Jesus, sinulong na yung pamaglakad na, tikyan dering adwang lalaking bulag, ngarang kukulayet. Anak ng David, madunos ka kaya kami. Inyang may kasalangin na king bale, linapin la kayo ring adwang bulag. Kitna na lang Jesus, paniwalan nyo king malyari kong arapat kaya kayong adwan nyo. Opo, Ginoo, ngarang may kibat. Kanita tikid na lading matara, at nga na, mapanyari pin kaya kayo, anti mo yung kaya kayong paniwalan. At may salala mata, nga nang maigpit may nabili ni Jesus karela, ay yung panya biniti kaya numan. Dapat pagulot da, pemalitara, king mabilugalugalayta, ing depata ng Jesus karela. Ing mayap ng balita, ng kaya katamong kaligtasan. Purihin kaya ka, O Kristo. Ilang araw na lang po, Pasko na. Naging mabait ba kayo? Sa nakaraan, naging mabuti ba kayo? Kung hindi kayo pupuntahan ni Santa Claus. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He sees you when you're away. He sees you when you've been bad. Si Santa Claus, no? Kaya, be good for goodness sake. Ganun po yung orientation natin. Para tayo tatanggap, kailangan magpakabait tayo. Kasi kung naging masungit tayo, masama ang ugali natin, hindi tayo tatanggap ng regalo. Di ba? Ganun po. No? Kaya nagpapakabait tayo. Parang nililigawan natin ang tagabigay ng regalo para maging maamo sa atin at mahipo natin ng kanyang kalooban sa ating kabaitan at bibigyan tayo ng regalo. Kasi naman tayo ganun tayo eh. Mas magaan ang dugo natin sa mga mababait. Pag masusungit at masama ugali, ini-chepwera natin. Ganun tayo. Ganun din ba pagdating sa Panginoon? Na kailangan ligawan natin siya para ipagkaloob ang ating hinihingi. Kailangan ipakita natin ang kabaitan, kagandahang loob, para mahipo din natin ang kanyang kalooban at bibigay siya sa ating mga kahilingan. Well, kung minsan po yung ganong attitude, pwede tayong maging arrogant o maging proud, no? O kaya pwede ka pang mag-demand. No? Pwedeng mag-demand sa Panginoon.
pag gumagawa na tayo ng mabuti, mabait naman tayo. No? Kaya kailangan, obligado ang Panginoong Diyos, ibigay ang the best sa atin lagi. Ibig sabihin, hindi tayo magkakasakit, hindi tayo magkakaproblema, no? Walang pagsubok na mabibigat na darating. No? Kasi nga, naging mabuti naman tayo. No? Kaya tuloy, pag mayroong mga nangyaring di ka nais-nais sa atin, yun ang tinatanong natin. Ano bang nagawa ko kung bakit nagkaganyan kami? Naglilingkod naman ako sa simbahan. Wala naman akong nilalamang tao. Kaya pag minsan tinatanong ako ng mga tao, ba't nangyari sa amin ito, Father? No, di naman na kami nakakalimot. No, yung gano'n, no? Ano po talaga yan, no? Isang palaisipan sa atin, naging mabuti naman tayo. No? Pero, dapat siguro aminin po natin na kahit mabuti tayo, meron pa rin tayong mga pagkukulang. Kahit na maging mabait tayo, dapat maging aware din tayo na tayo rin na nagkasala. No? At kung tutuusin, tinatanggap tayo ng biyaya, hindi dahil ito'y karapatan natin. Hindi dahil ito'y bagay na bagay sa ating ginagawa. Kundi umuwi tayo lagi dun sa dahil meron lang tayong Diyos na mapagmahal. Meron tayong Diyos na punong-puno ng kabutihan. No? Kaya ang pinagkakaloob sa atin, hindi hango o dahil sa ating ginawang kabutihan, kundi dahil namumukadkad sa kabutihan at pagmamahal ng Diyos. No? Dito po sa ating Ebanghelyo, ito yung 2 bulag, no? na binuntutan ng Panginoon hanggang sa pagdating niya dun sa isang bahay. No? At dito, pinagaling ng Panginoon ng bulag. Pinagaling ba niya yung bulag? Kasi they deserve it. Kasi pinakita yung dedikasyon nila, yung perseverance nila, na binuntutan ng Panginoon. Hindi sila bumitaw. Hanggang dun sa bahay. Sa bagay, sa bandang huli, parang pinugayan ng Panginoon mga bulag. No? Kasi dun sa sinabi niya, sinabi ng Panginoon, mangyari nawa sa inyo ayon sa inyong pinapaniwalaan. Kasi parang itong dalawang bulag, kaya gumaling sila just because of their faith. Just because of their faith. No? Kaya sila'y gumaling. No? No? Pero dito po, tignan natin ang eksena na kung makalapit ng Panginoon itong bulag. Actually, pag mga may kapansanan, para sa mga Hudyo, sila'y marumi. Pag meron silang sakit, sila'y makasalanan. Kaya the mere fact na sila'y bulag, sa mata ng mga Hudyo, sila'y makasalanan. Kaya dito po'y nangingibabaw pa rin. Hindi sa kanilang pinakitang pagtitiwala lamang, kaya sila'y gumaling. Kundi, again, umaapaw na pagmamahal at kabutihan ng Panginoon, ang sagradong puso. Kaya sa atin din po, ganito, marami tayong tinatanggap ng biyaya galing sa Diyos. Hindi dahil sa tayo mapagdasan, hindi dahil sa tayo naglilingkod sa simbahan, kundi mayroon lang tayong talang Diyos na hindi nakakalimot at laging pinagkakaloob ang mga pangangailangan natin. Ang ating paggawa ng kabutihan at ang ating paglilingkod sa simbahan at ang ating kabaitan na pinapakita at pinamamala sa isa't isa, hindi ito panliligaw sa biyaya ng Diyos, kundi ito ang responde natin. Ito yung tugon natin sa kabutihan niya. Ito yung pagsukli natin sa walang hanggang pagmamahal niya sa atin. Para sa atin nga po, kulang na kulang pa. Dahil hindi natin matumbasan ang pagmamalayo ng Diyos. Pero, at least,
in our end, sa ating ito, ang pinagsisikapin natin suklihan at gantihan ng Diyos sa kanyang kabutihan. Kaya next time, na may mangyari man sa atin, hindi man natin kailangan sumbatan ng Panginoon na parang parang siyang may pagkukulang sa atin. Kaya kailangan ibigay lagi sa atin ang gusto natin. Okay. Let us just continue to respond to this love by really work and mag-double work tayo, to really be good, be kind, be generous, be forgiving, be caring to one another in response to the love and goodness of God. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinamanghilingan tayong lahat na pinupuno ng Panginoong Diyos ng kanyang pagmamahal at kabutihan sa kabila ng tayo makasalanan at nagkukulang sa ating pagmamahal sa Kanya at pagmamahal sa kapwa. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ibayo mo kami, kaya kami ring makapagmulalan ng dapat ning lugod mo. Ginoo, ibayo mo kaya kami ring makapagmulalan ng dapat. Para king kabilugan, alelangan. Ipahayag na sana, ingkerang kayupayan, at ing kapagsadyan mayakit, king pamanang tabi mo, king yato. Manalangin keke ka, o Ginoo. Para ka rin ang gambihag nin takot, at kayalan pag-asa. Itimawa no sana ning migwag mong anak, amig tagumpe ka pamiltaning krus. Manalangin keke ka, o Ginoo. Para ka rin sablang malugod at magdulab king hustisya. Ipagkalong mo impayapalasa ng misawop-sawop para king ikakayap ning yato. Manalangin keke ka, o Ginoo. Ibayo mo kaya kami rin makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Sopan mo sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkot, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasignaman ding mayna. Manalangin keke ka, o Ginoo. Ibayo mo kaya kami makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Ngini adwan tamo po ing saritang kapagnasan. Ginoo, ari ning banwat tiyato, panimulan mo at pabanalan ding puso mit katawan, ding amano mit dapat, agpangking batas mo't kautusan, banketa makapagsaya kami, king kaya kang katimawan at kaligtasan, ipagkalubuyti kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
tumulag mamalakit na lang, himangkat makaramdam na lang, tingtilete teraki tulang. Walang kulkul tambakan lang, mundok-mundukan patangan lang, ating sablang tawagit na, ligaya ding Ginoo. Balang kulkul tambakan lang, mundok-mundukan patangan lang, ating sablang tawagit na, ligaya ding Ginoo. Kagyat aking mata sa mundo, ikulis ang panganawas ko, tumula ka o Jerusalem, datang yaing Ginoo, lepang Diyos. Walang kulkul tambakan lang, bundong-bundungan patangan lang, ating sablang tawagit na, ligaya ding Ginoo. Balang kulkul tambakan lang, bundong-bundungan patangan lang, ating sablang tawagit na, ligaya ding Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning ginuting daw, Karinggamat mo. hingkap Pulit kaligaya kaligayan ng kayong lagi. lagi. Kaya katamay kasaklala, tinalilog ng sa iglesia. Hoy, paming miglalang, ikatula mo sa nariting kaya kaming panalangin at ayin, ing nanumang kakulangan, ing kaya kaming kagiwan, katmana sana ng lugod mo. Hindi nga na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natili, kaya kayo, At kaya paano, yat nayo rin puso yu. kaya paano, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. hindi karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang kanino ipa Diyos kingalanganga lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi inyang migpagbabayang may kisaw kaya kaminting tao ti paranit ang binalak mo kanita pang minuna at biglat ne para kaya kaming dalan pa turo king kaligtasan ngini panayin mi tangaldo po tangi Kristong ginumi magbalik ang pasibay kambening kayang ligaya kanita maging kaya kami asanit ang kaligtasan at pengakuna ang ini paninayan mi kimit nung kasalpantayanan ulinita, kamberi sa blangkoro ring anghel karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya. Banal, banal, banalin Ginoo, Diyos sa mayupaya, itmuing manuating yato, king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad siya'y daratang kilagulingin, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, malinita, pagparalam kumi. Pabanalan mo sa dating ayin, king Espiritu mo ban, para kaya kami madali ng katawan at daya. Ang ginuming Yesu Kristo, baya may daong pusang lu, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga natkanan niya. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan. Minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bayot ang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Pagket kami patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. In kamatayan at pamanyo bina may biyaning anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan.
Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapagmabayang pagkamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Kanakan me o ipa, ning Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yung kinugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, ati Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakamunan naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang sublingye, ding sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, ing kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ibang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Ngayon madalang tamit mong kapaniligan ng lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo, kaya katamo. Ipamit, sa kabanwa, isa manilagyo mo, Latagyan kaming kayarian mo. Ipamintuan ng lugmong kaya susuli pagtibanwa. Ikakanan mi kingaldo-aldo, biyang kaya kami kinaldo ngini. Ampo ni patawad mo kaya kami din sa alamin kaya ka. Anting pamamatawad mi kanipin kasala kaya kami. Mayam kaya pa isa ulting tukso. Ikabos mo kami, gisablang marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, gisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, banting kasopan ng kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayarian natin kayong payan natin ligaya, manggaman tingan at tingalanganga. Ang Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ning kapayapan ko, babiye ko kaya kayo, nemo sana babalik dan di kaya kaming kasalanan. Naning lawin mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo ang pambilugan, at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timunin. Ipo, may kakapatad, may po kayong tamang ining kapayapan, kapayapan kaya kayo. Kordero ng Diyos, sa milalakog ng kasalanan ng yato, Pakaluluan mo kami, Kordero ng Diyos, sa milalakog ng kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakog ng kasalanan ng yato, biyang Ibigay mo kaya kami kapayapan. kapayapan. yung marugod at magandang katamang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sinalako, king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoy matampang tanggap kaya sa tasmay naman ng
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, iking darakayanan mo, king banal mo nga punan, ituro mo kesa ng kilala, king paksa, ring kaya kang lelangan, ban king pamangamit mi kareti, miras kaya siping mo. Itingan na doon, mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pangalan lang po sa darating na linggo, ang dapat pista ng Immaculada Conception, pero dahil po Sunday, nangingibabaw po yung celebration sa second Sunday of Advent. Kaya imumug po ng Monday ang pista ng misa ng Immaculada Conception. At dati po yung dalawa po yung misa, isa sa umaga at isa sa hapon, yung 6 p.m. No? Okay po? No? Ang ginuman natin kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto, ingit pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may rin kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ini, luguran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, at maya po oras kaya. Magandang araw, marami pong sa inyo. Ising na, palipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Igising na, palipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Panahon na, kapatid, migising ka, yung kaligtasan mo, malapit na, malapit kesa kanitang minuna. Minuna kang sinalpataya, di sandatay lang daklutan, king masala ka rin yung labanan, dalundong ka nagilutan, at miyalipin kayang kayaryan.